just a simple, conservative, mahinhin na design, but look at the back, mga kadams. Formang jowa. Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. And today's video, we got a new sets of lingerie haul. And of course, this is affordable, sexy, see-through lingerie. Alright, mga kadangz, are you excited? Because I'm excited to share this to you. Alright, let's go! Alright, mga kadangz, let's do this for lingerie number 1. Are you excited? Lakas makaiba na alawin itong mga kadangz because it's a thong, mga kadangz, and here it is. May red ribbon. Sana naman red ribbon. Naabot na ta sa cake, no? Alright, for today's lingerie, mga kadangz, number 1 lingerie is a seamless thong, mga kadangz. Look at the detail, very plain and very simple. But as you can see at the back, mga kadangz, it's Ivana Alawi design, pasuksok lobot mapiit ang ating almo. Alam niyo na yung almo, mga kadangz, no? O like that siya sa back, mga kadangz. Sobrang pa kita aping salubot, mga kadangz, very sexy. And yung tila, mga kadangz, yung cloth is so very stretchy, mga kadangz. So wag kang mag-alala kung malaki-laki yung mga puwitan nyo dyan. Kasyang-kasya to kasi sobrang stretchy ng mga kadangz, ng kanyang patela. And of course, in this part right here for the sensitive petchay, mga kadangz, is a cotton, mga kadangz. This is so very simple, mga kadangz, yet so very sexy, mga kadangz. Alright, for our next lingerie, mga kadangz, sobrang nakaka-pretty and very see-through ng ating lingerie number 2, mga kadangz, no? So, here it is, mga kadangz, back, tiririring, tiririring. Oh, diba? Very see-through. Oh, like that. And yung detail nito, mga kadangz, is a lace, mga kadangz. Sobrang ganda ng pagka-lace niya, mga kadangz. This is color nude, something like that. A kinda nude, beige, nude pink, something like that yung kulay niya, mga kadangz. At ang ganda. Sobrang nakakaputi yung kulay niya, mga kadangz. And look at naman the detail ng ano niya, mga kadangz, o diba? Sobrang nagagandahan ako sa lace design niya, mga kadangz. And look at that. And this part right here, ayan, ang ganda-ganda lang ng panty na to, mga kadangz. And of course, meron siyang cotton here sa kanyang pa-sensitive area, mga kadangz. Sa petchay, mga kadangz, cotton yan, mga kadangz. And look at the back detail, mga kadangz. Thong din siya, mga kadangz, like that. And of course, lace din siya. Sobrang nice, sobrang ganda, sobrang nakaka-dainty yung design ng panty number 2 natin, mga kadangz. And I really love yung kanyang lace, mga kadangz, is super nice quality na lace, mga kadangz. Hindi halatang affordable or mumurahin, mga kadangz, no? So yes, ganda, mga kadangz. Sobrang nakaka-pretty ng number 2 lingerie natin, mga kadangz. For our last lingerie, last but not the least, of course, hindi magpapahuli, mga kadangz, ang ating lingerie number 3. Jing, jing, jing. Jing, jing, jing. Ang ganda ng mga kadangz, talagang, kung sabihin saya pa, mga kadangz, talagang makita ang liki, mga kadangz, no? Kasi sobrang see-through ng ating lingerie, mga kadangz. Ang ganda lang, mga kadangz, para sa mga huvag. Huvag. Alright, for our lingerie number 2 is oh, nalapas. Yan yung ating
lingerie number 2 mga kadangz. So as you can see, it's just a plain nude panty mga kadangz, like that, ganyan siya. But tingnan natin yung back detail niya mga kadangz. Shirin! Lakas niyang maka-lazy through. And look at the Almoranas PE. Diba? Lakas sexy. Nakaka-Kim Kardashian yung dating niya mga kadangz. As in na Kim Kardashian. And meron din siyang for the sensitive area mga kadangz. Meron siyang pakoton dyan mga kadangz. And yes, diba? As you can see in the front, akala mo simple lang, 'di ba? Mahinhin, conservative, but look at the back. 'Di ba? Formang jowa siya mga yes, mga kadangz, this is all of God's ating lingerie for today, mga kadangz. And yes, sobrang nakaka-lazy, simple design, but yet so very sexy. Thank you so much guys for watching. Sana makita ka ulit kayo sa ating next video, next lingerie haul. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel. And see you na lang sa ating next video. Bye-bye!